Good morning sa inyo mga tol. Kita nyo, nakabihis ako. So, ang oras natin ngayon ay 7 o'clock AM. At dahil wala akong magawa, no, yayayain natin si Bok magbike. Di namin alam kung saan kami magbabike. So, samahan nyo na lang kami. Alright, let's go! So, what's up sa inyo mga tol? Nandito na tayo sa bahay nila Bok. Waiting muna tayo sa kanya. Hintayin muna tayo dito. Hintayin nyo na lang ulit. Let's go! Good morning mga pare! Good morning mga sir! Saan tayo pupunta mga tol? Saan tayo punta tol? So, right now we're here in the Sauyo, Victoria Street. Halika! Yeah. I-load mo daw si mama. So, yeah, ready na kami umalis. Mag-warm up muna kami mamaya-maya. Girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's just over, could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out of your love. Don't make me tell you again. Woo! Love, love, love. Hey. Love, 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 love. I do it, love. Love, love, love. Uh-huh, beautiful. Yeah, beautiful. Love, love, love. Hey. Love, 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 love. Mga tol, alis na kami, no? Ready to go na kami. Bye-bye. Dito po kami sa Ortigas, papuntang MOA. Pakistignan niyo po yung traffic sa EDSA. Dahil mga environments po. Opo, mag-thank you ako sa Dunkin Donut kasi pinastop over tayo. Salamat nga pala sa Dunkin Donut, pinayagan tayo mag-stop over dito. Oo, okay po. Ayan po, mga bikes namin. Okay. So, ayusin po muna namin ang camera para maganda yung view natin mamaya doon sa MOA. Okay ba? Tignan nyo po lahat yan. Okay, mamaya ulit. Dito tayo ngayon sa stopover Caltex. Saan na tayo? Magallanes. Sa Magallanes na kami. What's up sa inyo ngayon? Pahinga muna kami. Actually, di kami napagod eh. Wala lang, trip lang namin umupo. Masakit lang sa puwet na, Bok. Oo, masakit po. Ito na ang pagkain namin. Sponsored by 7-Eleven. Pakita mo 7-Eleven para makatabi. Ay, walang logo ng 7-Eleven, no? Ayan, logo ng 7-Eleven. Diyan kami kakain. Yan. Saan mo na, Bok? Unbox mo na. Unbox ka na po ka. Yeah. One for you. Unboxing. For only 29 pesos. Busog ka na. Para mamaya may tapunan tayo kasi nakikain lang tayo sa Dunkin Donut. Pakain na yung donut. Pakain mo na kami. So, shoutout sa Dunkin Donut. Pakain muna kami. Alright, so kakain muna kami. Tamang kain. Kain tayo. Busy po siya, no? Mamaya, kakain muna ako guys, no? Busy din ako eh. So, bye-bye. So guys, no? Habang hinihintay nating matapos kumakain yung isa doon, bibili muna ako ng chocolate. Kasi parang gusto ko ng chocolate. Ayan, nakabili na tayo guys. Nalimutan pa pala tayong bilhin, no? Sa favorite ko. So, favorite. So yun, no, mga tol, no, nakabili na tayo. Ano, na-chat mo na? So yun, no, tagal pa rin niya kumain mga tol. Hintay natin siya matapos. O yan, kain muna ako ng part 2. Yeah.
3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. So, ayun na mga tol, no? Ready na kami umalis. Pupunta na kami sa MOA. So, kita-kits na ron mga tol, no? Bye! Dito na tayo ngayon sa MOA. So sa dulo tayo ng seaside. Dito nyo linig ko. Ayan ang mga barko, no? Na, ang tawag ko dito kasi malaking imbornal. Alam mo kung bakit? Kasi ang baho-baho dito mga tol, no? So para kang nakakamoy ng imbornal dun sa bahay nyo. So may isa pa kami pupuntahan eh. Ano pa pupuntahan natin? Yung mismo banda. Para maganda yung view natin lang, no? Napakalaki. Okay. So tara, pupunta na tayo doon, no? Hintayin nyo na lang. Bye! I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly, I can fly. So ayun po ano, andito po tayo ngayon sa seaside Of the SM MOA by the Bay. From Quezon City to SM MOA. Yan na po ang resulta. So dami pa kami pwede punta, no? We will be right back. What's up? So guys, no, sa kasamaang palad, no? May bad news na naman. Nangingitim na po kami, no? Nakikita nyo pa yan. Kita nyo pa yan, ha? Mukha na kami zebra dito sa kulay namin, no? Nakakaiyak. So saan tayo pupunta po? Yan, nakikita nyo dito pala yung padlock, no? Yan, ilagyan ng harang kasi wala kaming kasamang ano eh, jowa. kasama eh. So pwede lang pumasok dyan Mga couple lang. pag may kasama kayong jowa. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, puso'y wala ng mararamdaman. Saan makapasok kahit anong pilit namin mga tolo? Oh, ayaw kayo. Di kami pwede papasok kasi wala kaming jowa, no? Wala kaming kasama. So pag meron na, dyan, padlock kami dyan. So, tara po bye. Let's go, mamaya. Papahinga muna kami kasi di namin asahan na ganito kainit. So, kala namin uulan kaya di kami nag long sleeve, no? Tutulog muna kami in 10 minutes. Nyakwe! Mamaya, watch out. Magbibinis kaming mamaya. Uy, magbebenis pala kami mga tol, no? Oo. Sino gusto sumama sa binis? Sino gusto sumama sa binis? Walang gusto sumama mga tol, no? Shoutout nga pala sa'yo, Tita Luz, kay Mama Alam mo Babe. kung sino kami nakadating? So, sorry po, no? Hindi po kami nagpaalam, no? Kasi sabi lang po kasi namin na UP lang. Pero, napunta sa MOA. Napunta po sa MOA. So, sorry po, no? Sorry po sa mga mama namin. Uwi naman po kami. Ano lang po, huwag po kayo mag-alala. Uwi po kami. Bye-bye. Mama. Bye!
So, ayun no, mga tol. No? Nandito na tayo. kami. Dito kami sa Binis Mall. Check ko anong oras na, kung ilang oras kami dito. So, ayan, naglilibot kami. So, papasok na kami. Wala pa, 2:30 pa lang. Book, tandaan mo yung labasan natin, book, ha? Wala yan. Ito tayo. Yan tayo. Makakit tayo, mga tol. Hi. Pagod kami. So, guys, no, pumunta lang kami dito para magpalamig. Kaya, libot. Patanong mo yung bike. Layo eh. Ay, hindi ka pa matatanaw. Ba na tayo? Ayun po. Ayun po, kung nakikita nyo po ba mga tol? Yan no, nandyan yung bike namin no. So sana mamaya nandyan pa yan no. Pauwi, hindi natin alam. Tatanong na naman. So, dami namin pinagtanungan no. So, naliligaw-ligaw kami. So, baka nyo na kami. Bye! Forgetting who I am, forgetting where I'm coming from. I cast myself away, away, away. Nasa isang malaking kanal na tayo. Ay, Binis. Nasa Binis na tayo mga tol. Kaya, pagkatapos natin dito ng mga libot-libot, ready to uwi na kami. Sana nanduba yung mga bike. Saan ba ang pwedeng gawin dito sa Binis tol? Ikaw, mag-ano tayo ngayon? Bok, makikita mo yung bok, yung tulay na yung bok. Oo, wala Kita sa ba yung bok guys? Oo, wala sa atin yan. Kasi ayan ganyan yung bok, sa kapayang bok. No? What's up sa inyo mga tol? Kita nyo ba yan sa likod namin? Yan. Merong ganyan sa kwarto ko eh, kaso di pa bukas. Ganda pala dito bok pag ano yung maliwanag. Oo. Lalo pag gabi, kasi bukas lahat yan. So tayo bok. Yan nga po. So bok, nagugutom ako bok. Ako din eh. Nakikita mo ba yung kalib na yan? Nakikita mo ba yung kalib na yan? Oo, kitang-kita ko yan. Dito. Diyan na ba? Kung meron pang isa, may masarap shawarma sa taas. Saan? Sa taas. Magkano? Ganun lang din, budget meal lang din. O tara doon tayo. Let's go. Sarap. Sa kasalukuyan po kami naghahanap ng mga kain. Ano eh, shawarma bros. Oo, shawarma. Hinahanap namin yung shawarma bros. Habang nahanap namin yung shawarma bros, no? Kita-kita na lang ulit tayo doon sa location na yun. Let's go. Eventually. Budget meal pala book yung ano yung shawarma bros Bus pera natin dyan eh. Sabi mong budget meal, ha? Sabi mong budget meal, ha? Wala pala po, hindi po pala. Bababa ulit tayo. Doon na lang tayo sa una nating nakitang shawarmahan. 69 pesos lang, may Pwede kanin. pa to next week daw. Sige, sige nga. So, tara, doon na lang ulit, bye-bye. So, ayun na nga, mga tol, no? Ito na, hawak na namin tong kalabs. Kain muna kami, gutom na kami. Bye-bye. Two 2,000 years later. Pagod na ako, Dok, no? Hindi nga. Mali ka, bakit na tayo? Mamaya, mabiting ka pa. Ano? Mamaya, mabiting ka pa eh. Paglalakad pa lang natin, nakakapagod na eh. Oo, ano, hindi ko pala naisip, nakabike pa na tayo. Ground floor lang eh. May underground pa ba ito? Baka yung sinasabi mo libreng tubig. Hindi yan, tayo. Bakit? saglit, no? Dahil nangawit yung mga legs namin. Baka bulikatin na kami pag nag-bike pa kami. Hintay-hintay na lang, no? Baka mga... Kaya po.
And so, what's up mga tol? Dito na kami ngayon sa bahay nila Tita Luz. Kasalukuyan po kami pinapagalitan. Nangitim ba kami? Mumula lang eh. Mumula lang eh. Saan kayo galing? Mowa. Mowa? Saka Denise. Abangan niyo sa vlog ko. Sige. Hello? Ah, pare ko. Hello? Nagagalit ako sa kanila. Ang layo-layo ng pinuntahan nila. Grabe. Marikoy, grabe. Yung dalawa. Mowa. So, dito na natin tatapusin tong vlog natin, no? So, abangan nyo kung mga susunod namin pupuntahan. Pag sinabi naming malapit, malayo yon. Ang sinabing dyan lang yon kung saan kami napapadpad. See you next vlog, my man. Bye-bye!